Okay, so hello guys! At ako nga po pala si Jhazel de Vera at muling nagbabalik sa channel na ito. So if you are new to this channel, click on the subscribe button and the notification bell para makapanood ka ng may iba't ibang videos about home-based jobs at anything na pwedeng pagkakitaan online. So for today's video, I'm going to share to you how to make money online by drawing. So guys, magfo-focus tayo dito more on digital arts because XP Pen reached out to us to feature their drawing tablet na pinadala nila sa atin, which is XP Pen Deco 1 version 2. But wait, there's more dahil magsusponsor din sila ng giveaway at dalawa ang pipiliin natin sa mga viewers natin on this video na mananalo ng tig-isang XP Pen Deco 1 version 2 drawing tablet. So make sure you stay with me until the end of this video because we are going to unbox this device and learn how to make money out of it. For the unboxing of this device, and all I can say is maganda yung quality niya, hindi siya yung parang pipitsugin lang na drawing tablet. And what I like about it as well is pwede mo siyang i-connect sa yung mobile phone. Ayan, hindi na dahilan na wala kang computer, wala kang laptop. By using your mobile phone, pwede ka nang mag-digital art. So actually, hindi lang naman digital art yung use nitong device na ito. Makakatulong din ito guys sa online school. Kasi using this drawing tab, madali ka makakapag-annotate if you're a teacher. And also, kung nagsosolve ka ng math problem, di ba? Sobrang hirap i-type niyan sa Microsoft Word yung mga equations. So, sa drawing tab, guys, mas madali mo siyang maisusulat ng maayos. If you're using your mouse, medyo mahirapan ka pa ng konti kasi iba yung pag-handle mo sa mouse compare mo sa drawing tab na you are using pen. Diba? It's almost the same if you're drawing or writing on a paper. Yun nga lang din guys, kung first timer ka nagagamit ng drawing tab, medyo sanayin mo lang yung sarili mo sa una maninibago ka talaga. So focusing naman tayo on digital art. Digital art is something good to explore kasi dito guys, imagination mo ang limit. Kasi provided na lahat sa program yung iyong kakailanganin ng mga art materials. Unlike sa traditional arts, kailangan mo pang bumili ng canvas, kailangan mong bumili ng mga brushes,
paint. Unlike sa digital art, nandyan na lahat. Yung mga brush, yung mga paint. So that's why nasabi ko, imagination mo yung limit. Like, kung ano yung kakayanan mo, yun yung limit mo talaga. So, may re-recommend kong software if you are using computer or laptop is Adobe Photoshop. And if you are using naman mobile phone, ang isasuggest kong mobile app sa inyo is AUTODESK. Kasi you can do the same. Kung ano yung nagagawa mo sa Photoshop, magagawa mo rin siya sa AUTODESK. So, these are some of digital artworks, guys, made by one of our subscriber, Creative Vector Art. So, I hope you check out his social media accounts dahil kasama po yan sa ating mechanics for our giveaway na 100 peso worth of GCash. So, bukod pa po yan sa giveaway natin for XP Pen. Lahat lang po ng mechanics natin ay nakalagay po sa ating description box below. Included na rin po yung mechanics sa ating XP Pen giveaway. So, this time, guys, I'm going to share to you 6 ways on how we can make money by drawing. Number 1 is for you to sell your artwork or pwede mo rin siyang isell as prints. Diba, guys, minsan may nakikita kayo sa mga print ng t-shirt, na mga iba't ibang designs, sa mga tasa, ganyan. So, pwedeng-pwede nyong ibenta sa mga printing companies yung mga works ninyo. So, if you're looking for a website naman, pwede kayong pumunta sa Etsy. So, sa Etsy, guys, pwede nyong i-upload yung mga nagawa nyo ng mga artworks through digital art. Ayan, pwede nyo siyang ibenta, presyohan nyo ng maganda, depende sa ganda, of course. Depende sa ganda ng gawa mo, diba? So, that's one way. And the second way naman is to sell products. So, guys, medyo related siya sa ating point number 1. Pero dito kasi sa products, ikaw yung mismo magpo-provide ng merchandise. Like, for example, magdo-drawing ka ngayon. Medyo nagkakaroon nga ako ng idea, maganda to eh. Kunyari, magkakaligraphy ka ng Bible verse. So, hindi lang yun yung ibebenta mo, yung mismong artwork na yun. Ilalagay mo siya ngayon sa t-shirt. Ngayon, yung t-shirt, yun yung ibebenta mo. Diba, naging merchandise na siya. Aside from your art, nakapagbenta ka pa ng t-shirt. So, ayan guys, hindi lang actually t-shirt. Pwede ka rin magbenta ng mugs, included your artwork printed there. Different kinds of things. Pwede rin kayong magbenta ng ng posters, gano'n. Lahat yun, sakop yun ng sell products. Okay? And next, guys, number 3, for you to earn money naman using your drawing is to be a freelancer. Dito naman, guys, all you have to do is you need to apply sa mga portals na pwede nyong i-showcase yung service na ginagawa ninyo na digital art. Like for example, guys, sa Fiverr, pwede rin kayong mag-offer ng mga ng realistic artworks, like yung mga picture, pwede nyong gawing to digital. Ayan. And pwede rin kayong gumawa ng mga logos. Yun. So, logo making. Sobrang lawak kasi niyan, guys eh. Sobrang lawak. Actually, hindi ko na rin masabi lahat kung ano yung pwede nyong may offer. Depende sa company na nag-hire sa'yo. So, ang importante kasi dyan, if you're a freelancer, kailangan mo ng portfolio, like yung mga samples ng mga gawa mo, para alam nila kung anong klaseng drawing yung kaya mong gawin. So, next opportunity na pwede nating pagkakitaan sa drawing is to have your social media account. So, dito guys, pumapasok na rin dyan actually influencer, yan, YouTube, Facebook, Instagram. Maganda kasi dyan sa pagiging isang YouTuber, kung ikaw ay isang artist, is pinapakita mo like naka-time-lapse, diba? Sobrang dami nang gumagawa niyan actually. Pero kung pares man kayong nagdo-drawing, for sure, may pagkakaiba pa rin on how you execute yung pagdo-drawing nyo. Uso yan, yung time-lapse tutorials, diba? It's really good na ipakita nyo yung ganitong klaseng talent. Makapagbigay inspiration din kayo sa mga viewers. So, I don't know if familiar kayo, pero for sure familiar kayo kasi sikat na sikat. Diba si Guhit Jess, ang galing niya mag-drawing. Though hindi digital art, dun nga ako mas humanga kasi hindi digital art. He's just using a pen and paper. Sobrang galing talaga. Yun, yung mga ganong klaseng content, you can actually do those things para kumita kayo by drawing. You can apply it either way sa traditional and sa digital art. So guys, itong next point natin, which is point number 5, connected siya sa point number 4 natin, which is being a social media influencer. So sa point number 5 natin is being an affiliate. So affiliate marketing tayo. Kasi if you're a social media influencer and marami ka ng followers, for sure merong mga magsusponsor sa'yo na related sa content mo. Ngayon, kung ang content mo is related sa arts, for sure din, ang mga magsusponsor sa inyo is mga drawing materials. Ayan, si XP Pen. O, malay mo naman, diba? Yun yung gagamitin mo during the video na nag-film ka. So, doing that way, hindi ka lang nakaka-receive actually ng free products. Nakaka-receive ka rin minsan ng compensation.
sa pagpo-promote mo sa kanilang product. But wait, there's more. Hindi lang yon. Aside from free product, aside from compensation, magkakaroon ka rin ng passive income through commission sa kanila. Magbibigay kasi sila ng affiliate link mo. So yan, ilagay mo yun sa description box. Ngayon, kung merong gustong bumili through your link, makaka-receive ka ng commission. So ganun kaganda ang affiliate marketing. Okay? So magka-connect yan yung point number 4 natin, social media, and yung point number 5 natin, which is affiliate marketing. And the last thing naman guys na pwede nyong gawin for you to earn online by drawing is live streaming. Actually, magkaka-connect nga yung 4, 5, 6 natin. Social media influencer, affiliate marketing, and live streaming. Kasi hindi ka makakapag-live streaming kung wala kang social media platform. Diba? So, sa live streaming naman guys, ang compensation naman natin dito is for you to get donations. Like if you're doing live stream sa YouTube, makaka-receive ka ng mga super chat, ganyan. And if you're doing naman sa Facebook live, makaka-receive ka ng mga stars. And aside from those things, guys, makaka-receive ka rin through monetization sa social media. Hindi ko nabanggit a while ago, but understood na yon guys. Okay? So, ayun, lalong-lalo na kung sobrang galing mong mag-drawing. Like, actually, kahit hindi ka nga sobrang galing, pero kung entertaining ka, nakaka-capture mo yung attention ng mga viewers mo, talaga may magdodonate at magdodonate sa'yo. Bigyan mo lang ng bonggang-bonggang shoutout yung magbibigay sa'yo ng super chat or stars during live stream. So, ayun, those are the 6 ways for you to earn money online by drawing. So, I hope marami kayong napag-aralan in this video. Marami kayong na-realize na pwede palang mangyari yun, di ba? And for my question naman, for our giveaway sa 2 XP Pen tablet, comment down below, bakit kailangan mo, ayan ha, bakit kailangan mo ng XP Pen? Anong paggagamitan mo dito? So, just try to convince me dahil hindi tayo magpipicker dyan. Ako mismo ang pipili kung sino yung makakapag-touch sa aking puso. Oo, ganun ang gagawin natin. Kasi gusto ko talaga na mapunta yung 2 XP Pen tablet sa worth it user talaga. So just try to convince me on the comment section below, and do not forget as well to consider din yung sa Google form natin para nandun na lahat yung information, ipapadala na lang ni XP Pen yung prices ninyo. So guys let me clear, yung price ninyo ay manggagaling kay XP Pen. Pero akong pipili ng winner. De-declare natin yung winner guys on our YouTube channel din. So sa mga upcoming videos natin, sasabihin ko na yan. Okay? So maybe next week or maybe next week. So abang lang kayo, stay tuned. So ayun lang naman guys, and thank you so much for watching this video. And kung na-enjoy mo ito, give this video a like and subscribe to my channel. Click on the notification bell para ma-notify ka sa aking mga uploads. And don't forget to subscribe to my second channel, Jhazel de Vera Vlogs, okay? So have a nice day, God bless, and goodbye!